Hi guys, so today I'm gonna play a vid. Sa iba pang kalsada pero may tinakda namang alternatibong ruta. Hanggang ngayong araw na lang din ang paglilinis ng mga puntod sa Manila North at Manila South Cemetery. Ang NAIA naman naghahanda na rin sa posibleng bagsak ng mga pasahero. Hiwalay na po si Chief from the Blackpink member at ang aktor na si Chan Ho-yu. Problema daw sa schedule ng dahilan. Pagkumpirma ng isang industry representative, kinumpirma rin ito ng YG Entertainment at agency ng Blackpink. May dalawang buwan din ang lumipas ng isa publiko nila Jisoo at Bonnie ang kanilang relasyon. Mark the Captors and Jeans, para yan sa Double 3 at magpapaliban sa K-pop at NIM. Una, ang comeback nila next month para sa Blackpink album na Boys Ay, may mga nabalitaan ako dyan. Kasi marong pilit naman ikaw na yung sasahod. At Kuya Kim, hindi na lang pera nga, pwede na rin gumanda ng instant sa ganyan. Kumanda? I had everything Pinasok na rin yan. Yan ang buhay naman ang kwento kinalang ni Mark Salazar. Ang pangarap sanang matangos na ilong na uwi sa scam ang ambagan. Depende ng online paluwagan handler na si Shani. Pero mismo na scam. Birthday wish ni Christine, hindi niya tunay na pangalan ang matangos na ilong. Kaya nang mapanood ang paluwagang rider Yo, mama, look at it. See you. Desyembre nung nakaraang taon, tila Watashi no saya ko na ano tanong eh. Bali, ipon ko po yun kasi at the same time na maluwag po po yung schedule ko. Tsaka po minto din po kasi ako mag-aral. So, nag-call center po ako. Ang pag-usapan po namin is 3,666 per 1530. So, 7 months ko po long term. Nakapag-uwi Wow! 43,992 po. nakapagdasa ng sumailalim sa rhinoplasty surgery si Christine Mayo nitong taon. Ilfie, Pero ilf. naalarma siya nang mausod ang clinic appointment ng kasamahan nila. May nalaman po kami isa na umaga po yung procedure. Nag 5 p.m. na lang po, hindi pa rin po bayad. Nung April po, pinakiusapan niya po ako i-paid po yung 2 slot. Kasi po may tumakas daw sa kanya. Sinabi na po namin sa kanya na balik niya na lang po yung cash, kunin niya na lang po yung admin fee niya. Dito na nakausap ni Christine si Pamela. Hey, Hindi niya yo! tunay na pangalan. Isa sa mga nagsimulang maningil How did I do that? Simula Oktubre nung nakaraang taon, I just para makabuo Mama. ng 100,000 pesos. Nung una po, okay naman po. Maayos naman, lahat nagbabayad. Sabi niya, may aalis, may magbaback out na 2 member. Kaya magiging 75,000 na lang kailangan. Survived. Tuloy-tuloy na ulit yung paliwagan namin. Bababa daw ulit. Survivor is somebody who I don't Hanggang know. sa ganun na naman po, nabawasan. Susunod na rin daw po. Hindi na nagbabayad ganyan. Nasa mahigit isang How did I die when? How did I die? Even though when I died, somebody revived me. How? May screenshot sila, meron din mga Like, video na nangako siya bro. na magbabayad siya ng ganitong araw. Kinabukasan, nag-message po ako sa kanya. Hindi na Why do I naman keep po siya pressing Si Christine my flashlight? may natitira I was pang about to mahigit do 11 this. na balanse. Habang si Pamela ay may mahigit 12,000 pang hindi nababawi. May time po na kinukulit ko siya, siya pa po yung nagagalit. Bakit daw sobrang apurado ko din na mabalik yung pera. Gusto ko pong nangyaring action is matigil niya na po yung Muhammad. sa ibang tao. Depensa ng paluwagan ng handler na si Shani, siya raw mismo na scam. Sega! Maibalik pa kaya ang mga perang naihulog ng mga sumali sa paluwagan? Sega! Sida na sa buong kwento. Abangan niyo yan. Okay. Eto ba ang mga kwentong dapat alam mo? Sega! Ang magpapagisa ng talino ngayong gabi. Bata pa lang pero di sila pahuhuli sa dami ng alam. Sega! Labasan ng stock dollars ng mga
Sa pagbabalik ng dapat, alam mo. Why? Why is somebody carrying me? Lahat babanggain maging ang mabuting asawang si Mayor. Mama! I know a problem with si yung Black Rider na yan, magiging problema na. Hindi kriminal si Blanca. Hindi siya masamang tao. Malapit nang magbago ang kulay ng prime time. Black Rider November 6 sa GMA at GTV. Binubuyo mo si Stella para hindi mo tuloy mga plano namin. Kapatid mo ang sisihin mo. Huwag si Ato. Kung makaasta ka, parang dahil mo yung shota ah. Nasaan na yung buyer? Hey, I revived one person. Ano pa nangyari sa kuya ko? Except I didn't know it was that person. God. But I also want like the bubble thingy thing. On GTV. Stream on View anytime, anywhere. We know the You can next stare. spot is coming. Paghirapan niya. Yep. Pero Pero mabilis ako. But don't let your guard down. Baywatch. Wednesday, 8 p.m. on G-Flix. Pasarapin ang araw and switch to Nescafe Creamy White. Buo ang sarap ng Nescafe. Dalit naman sa Israel, nagkaroon ng warning siren para sa posibleng rocket strike sa tala ng Hamas sa Gaza. Nasa 700 Palestinian na ang nasuwi what was sa that? magdamagang pag-atake ng Israel. Bureau of Animal Industry Okay, so I'm gonna do somebody's glitch. Vietnam kontra African swine fever. Oh, you Dadaan pa raw kasi ang mga bakuna sa clinical trial, pero I thought you naglabas daw ng cannot. statement ang PAI na nagsasabing Thought you cannot run ang faster. clinical trial kahit di pa ito aprobado sa Vietnam. Ayon sa BAI official, galing sa Food and Drug Administration ang special import permit. Itinanggi naman ito ng FDA at sinabing BAI ang nag-issue ng authorization to import. Dahil sa Ilocos Region at Western Visayas, aprobado na. Ayon sa Department of Labor and Employment, 30 hanggang 35 pesos ang aumento sa Ilocos Region. Magsisimula yan sa November 6. Sa November 16 naman magsisimula ang dagdag 30 pesos ang sahod sa Western Visayas. May inaprubahan din 500 pesos wage hike kada buwan para sa mga kasambahay sa dalawang region. Usap-usapan online ang intimate IG snap sina Taylor Swift at football player Travis Kelce. Captured sa isang photo ang pag-kiss sa pisngi ni Taylor kay Travis. Wala pang pahayag ang dalawa kung anong relationship status nila. Umugong na couple ang dalawa nang manood si Taylor ng laro ni Travis. Nitong September, thriller na zombie walk ng mga undead sa Mexico at umano yung mukha ng tao na nakaukit sa mga lumang bato na discover sa Brazil. Paspasan natin ang nakatutuwa at kakaibang balitang dapat alam mo. Selebrasyon ng mga patay, buhay na buhay sa Mexico. Libo nagbihis zombie para magtipon-tipon sa unang zombie walk. For all ages dahil pati ang bata sumali. Perfect na get-up dahil kulang-kulang isang linggo na lang bago ang Halloween. Sinaunang bato na may nakaukit umunong mukha ng tao na-discover sa Amazon River. Tinatayang 2,000 taon na ang tanda ng rock carvings na namataan matapos bumaba ang level ng tubig sa ilog. Ayon sa mga researcher, makakatulong ang discovery para pag-aralan ang pinagmulan ng mga ito. Mas malaki at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Pilipino ang kanilang kulito tayo maghahati ng update. Ito ang GMA Integrated News. Ang news authority ng Filipino. Favorite ko? Coffee ka Blanca. Delicious ba? Di lang yarn. Creamy? Di lang yarn. Bye.